previously on Stranger's Kiss. Sinusumbot mo ba lahat ng tulong mo sa akin? Sagutin mo yung tanong ko. Baka naman gusto mo ako pamaningin sa'yo dito sa mga ginawa ko para sa'yo. Kaya huwag mo akong bubungaran ng ganyang eksena. Di ko alam kung tama ba itong nararamdaman ko. Bakit naiisip ko nangyayari ito sa akin? Naguguluhan din ako. Basta ang gusto ko lang lagi, kasama kita. Inaalagaan mo ako. Kain ka muna. Ah, init. Sigurado ako may problema ka. Naaalala mo lang ako kapag may problema ka eh. Tama ako, no? Tito, alam mo naman na walang na pagsasabi ako sa lahat, di ba? Oo naman, buddy-buddy tayo, di ba? Tsaka, kamusta ka na ba? Tsaka, ano ba yung problema mo na yan? In love ka, no? O, tingnan mo, iba yung ngiti mo. Eh, wala ka namang ibang problema kapag nagpupunta ka rito eh. Malabong pera naman, mas mayaman ka pa sa akin. Alam mo yung feeling dito na parang di mo nakalala yung sarili mo. Naramdaman ko yun itong mga nakaraang araw eh. Parang iba. Oh, interesting yan ah. Dito, nagkakagusto kasi ako sa katulad ko. Abnormal, sarap ulo. Alam pa kayo sa mundo? Ganun ba yan? Hindi, Tito. I mean, di naman sa ugali ko. I mean, nagkakagusto sa lalaki. Kain ka. Di ka nagulat, Tito. Nagalit man lang. Eh, normal kayo sa panahon ngayon. Wala naman nakakagulat sa panahon natin ngayon. Tsaka, lahat pwede mangyari. At may mga bagay na hindi na akalang mangyari. Tsaka, tandaan mo, madaling mahusga. Kaya sa mga sitwasyon natin. Tsaka sa kinakatayuan mo ngayon, parang nandiyan. Pero ito lang masasabi ko sa'yo, kapatid. Maging matatag ka at tumanda ka sa mga sasabihin sa'yo ng ibang tao. Dahil hindi lahat may malawak na pangunawa. Tandaan mo yan, ha? Kaya sa'yo ako dito, ikalakas ko sa'yo eh.
Siyempre, sino ka bang uunawa sa'yo eh. Ako lang naman yung lagi mo dito para sa'yo. Saka ba dito? Mukhang nyo lang ako ah. Oo, oh, ang lagay ba ganun na lang? Dumating ka dito, wala ka walang pasalubong, tapos nagmamadali kang umalis. Bago ka next time. Ah, sige. Ingat ka sa lakad. Ingat dito. Sige. Ingat, ingat. Pag-ingat sa kalsada. Taray. Tay? Tay, okay ka lang ba? Ang init mo. Saglit lang, kuha lang ako ng gamot ha. Babanyusan kita. Pagbayan ang kita. Wala namin sa bahay. Iwasan mo yung pag-iingat mo. Yan ang pagsasama ka sa resistensya mo eh. Hindi ka na pabata. Tanda ka no. Hindi mo inaalagaan yung sarili mo. Dadalwa na lang tayo. Hindi mo pamahalin yung sarili mo. Tay, kahit na lagi mo kong sinasaktan, naalagaan kita, pupunan ko ng pagmamahal lahat. Nasakripisyo mo, alam mo namang dadalawa na lang tayo. Tayo na lang ang magtutulungan. Mahal na mahal kita. Sana kumaling ka na, Diyos ko, Lord. Sa batang to. Hmm? Oy, Pris! Oy. Oh, bakit ka papansiguro itong mga nagdaang araw tuliro ka? Anong nangyari sa'yo? Sinigo po kasi. Ano ba nangyari sa inyo yun, Nico? May nasabi po kasi hindi maganda sa kanya. Ba't ang aking nangyari sa'yo? Opo. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga kabataan. Masyado kayo nagpapadala sa mga problema. Sa maliliit na problema. Alam mo, si Nico na lang yung naging kaibigan mo na tunay. Katulad nung nakaraan, nalaman niya na birthday mo, pinuntahan kayo. Nag-effort siya para puntahan ka dito. Tapos sa simpleng bagay, sa simpleng dahilan na nagkaroon kayo ng tilingan, nagpadala kayo sa galit. Ikaw, tatanungin kita, anong mas pipiliin mo? Yung magagandang na gawa sa'yo ng tao? O yung maliliit na masamang nagawa sa'yo ng tao? Alam mo, sa panahon ngayon, mahirap humanap ng totoong kaibigan. Dahil marami ang nagpapakita dyan na maganda sa'yo, pero hindi totoo ang sinasabi. Si Nico, nakikita ko sa batang yun, mabait naman eh. Mabait siyang tao, nakikita ko sa kanya na kaya-kanyang irespeto. Kaya kung ako sa'yo, pahalagahan mo yung mga taong nagmamahal sa'yo. Dahil ala ka yung mga magulang, di ba? Katulad ko, inalagaan kita, minahal mo ako. Kaya dapat, yung pagmamahal mo sa akin, ganun din ang isukli mo sa mga tao pang magmamahal sa'yo. Ha? Yun ang lagi mo tandaan. O, sige, patuloy ko na yung paglilinis ko. Dapat po. Gusto, patuloy ko talaga ako. Prince, miss na kita. Hindi ko naman sinasadya yung mga sinabi ko. Namimiss ko na yung mga ngiti mo. Sabi mo, ikaw ang tagapagtanggol ko. Pero asan ka na? Oh, Nico, inalig ko na kita, hindi nakikita. Busy-busy ka na sa trabaho mo, ha? Hindi mo man ako sinasama sa racket mo. At parang ang lungkot-lungkot na mukha mo, nag-iimpake ka pa ata. Haalis ka na ba? Saan naman ang punta mo? Mirai, pwede ba kitang pagsabihan ng problema? Oo naman, yes. Andito lang ako. Basta wag lang pera, ha? Di ba pinasok mo ako sa trabaho? Oo, bakit? Anong nangyari? Nakakilala na kami noon. Nasalip ko siya sa aksidente.
Oh, tapos? Nasa gasaan ba? Hindi, nasa gate ko. Tapos, pumunta kami dito sa bahay. Tapos, nung nandito na kami sa bahay... Oh, tapos anyari? Pabitin naman ni Ku, oh! Bigla niya akong hinalikan. Oh my gosh! Ang tawag doon, marupok! Oh, anong nangyari? Nakapagdigmaan ka ba? Nakapag-espedahan ka ba? Ano? Dali! Puro ka talaga biro, Miray. Yung lalaking yun, dito ko lang nalaman, si Sir Julius pala. Hala, maliit talaga ang mundo! Destiny! Pinagtagpo kayo ng tadhana! I'm so happy for you! Puro ka talaga kalupuan, Miray. Pero, di ba sasali ka sa MLB talent? Oo, ikaw ba? Hindi ko nga alam kung sasali ako eh. Pero try natin! Laban! Nakita namin kasi sa Facebook. Salamat. Sana manalo kayo. Napasensya ng mga ginawa ko sa iyo dati, ha? Hindi ako ng dispense. Okay lang yun. Ang mahalaga, ayos na tayo ngayon, di ba? Salamat. Plastic. Kaya ka muna. Mag-start ka. Ano nang sisimula si Mama J? Palakpakan! Welcome sa MLB Got Talent Night! For our first contestant, let's welcome Nora Alawi. Hey, beautiful! Ano ba yun? Ano? Ganyan? Ano ba? At para sa ating huling contestant, isang masigawang palakpakan,
para kay Nico. Kabawasan ng pag-amin sa kasalanan at di din kabawasan ng paghingi ng tawad. Ang mahalaga yung magbago ka at magkaroon ka ng bagong kaibigan. Susuko ipag-iayawang sa mundo, isisikaw mahal kita. Mirai, kung alam mo lang kung gaano ako ka-proud sa'yo, sana mapatawad mo ako, Mirai. Mahal na mahal kita, anak. Sa buhay natin, may mga pagsubok na siyang magbibigay aral at magsisilbing gabay. Hindi man laging masaya, hindi man laging puno ng tawa, ngunit ang mahalaga, patuloy kang mangangarap kasama ang mga taong patuloy na nagtitiwala at nagmamahal sa iyo. Di ka na hahayaang mag-isa.
magkasama ang lalabanan problemang darating, magkasama ang tatapusin mga unos na darating, magkasama habang buhay, magkasama. RJ! Kuya! Madami akong mga gusto sabihin sa'yo. Madami akong mga katanungan. Pero yung makasama at magkaroon ng pagkakataon, kagaya ngayon, lahat ng tanong nasasagot. Ang drama mo, mula nung unang araw yung nagkakilala tayo, napakalalim na ng mga salita mo. Madami mong alam, pero matanong ko nga. Pagkatapos ng gabing yun, kinabukasan, nagkakilala tayo, tinulungan mo ko. Sadya bang andun ka ng oras na yun? O sinusundan mo ko kasi alam mong makakilala na tayo? Wow ah, sinusundan talaga. Kuswerte ka nga, napadaan ako dun eh. Kung wala ako dun, baka napaano ka na. Dapat nga, magpasalamat ka pa kasi sa dami na nagkakagusto sa akin, ikaw nanalo. Ikaw ngayong nagkamali ng bahay na pinasukan. Ikaw ang may kasalanan. Eh di sorry. Pero magpasalamat ka pa rin. Dahil sa isang pagkakamali na yon, nagkaroon ka ng prinsipe sa buhay mo. May utang na loob pa pala ako sa'yo. Parang di ka naman nasiyahan. Parang di ka naman nag-enjoy. Mapansamantala. Eh ikaw, di ka ba nasiyahan?
bagay ang dapat ipagpasalamat sa iyo. Maraming tao ang dumating sa buhay ko at maraming bagay ang natutunan ko sa mga taong nakakasama ko, Lord. Ikaw na po bahala sa amin ni RJ. Kung inaakala niyong tapos na ang seryeng nag-iiwan ng maraming katanungan, ay muling magpapatuloy at inyong aabangan sa My Chinito Prince.